guys! Welcome po sa aking channel. In today's video, I'll be showing you how I transform our storage room into a working area. Ang room na to is maid's room, kaya meron siyang sariling bathroom and toilet. Pero ngayon, gagawin ko siyang working area. Dati kasi, sa room ako ni Mia gumagawa ng mga DIY. Kaya naghahalo-halo yung gamit namin. Ang sarap sa feeling kung malinis, neat, at organized yung mga gamit mo. Ang kagandahan pa nun, alam mo kung saan mo nilagay yung mga gamit mo, alam mo kung saan mo hahanapin. So, let's proceed with the vlog! Ito yung itsura ng storage room namin / lalagyan ng bike, lalagyan ng sapatos, at kung ano-ano pa. Sorry sa makikita nyo kasi sobrang magulo, sobrang makalat. Let's start cleaning. So dito, nilalabas ko lahat ng gamit sa loob. Meron akong cute na supervisor. So, ito ilalagay ko sa kitchen kasi may space pa naman doon. That's for my birthday. No, this is the Christmas tree. For Santa Claus. Next thing to do, assemble ko tong storage cabinet. Binili namin to sa Mina and maganda siya. Pwede siyang i-fit dito sa may area. Let's do it! Ay, good luck. Wala si Papa Bear. Ganito yung tsura niya. Matibay siya. Harap naman. Hindi ko mag-get. Ano ba yun? Huh? What is this, Mama? A storage cabinet. Okay. Ta-da! Finish! Achievement na to! Ano ba yun? Thank you for helping me. Hanap ako. Sino yan? Ito dahil hindi naman namin ito ginagamit palagi. Pag may bisita lang, pag may occasion, ganun. Lalagay ko to sa ilalim ng kama.
Okay, before tayo mag-proceed na mag-organize, mag-decorate, I would like to say thank you to my dear supportive husband na naglagay dito na shelf. Kinabit niya to nung isang gabi. Thank you! Okay, ang una kong gagawin, magkakabit ako ng wallpaper. Pero ito ay isang tablecloth. Nabili ko to sa Daiso. Gamit tayo ng double-sided tape. Yan, tinabit ko na yung mga wallpaper. Ngayon, magdi-DIY tayo. Gagawin ko dito para maging maganda yung itsura. Tapat ko ng contact paper. Ganyan ang ginawa ko sa mga ito. Ito yung mga old boxes ko. Tinakpan ko na lang ng mga contact paper. Tapos, inorganize ko na din. Yan, kung meron din kayong container ng mga cookies, pwede nyo yung paglagyan. Ito naman, container ng Pediasure. Ganito. So, nirap ko lang siya ng contact paper. Meron na kayo, lalagyan mo ng ball pen and kahit kung anong ilagay niyo. This is one of my DIY. Yung flower vase din, ginawa ko. Yung album tsaka flower, ginawa ko din sa previous video. So, ngayon naman, maglalagay tayo ng label para alam natin kung ano yung sa loob ng mga boxes. Para hindi tayo mahirapan kung may hinahanap tayo. Dito naman, gagawin ko siyang sabitan na damit. Nilagay ko na yung tinker, ito yung mga glitter paper ko, tapos, ito ko sa mga DIY ko. Nilagay ko yung mga paint, yung mga paintbrush, mga sewing kit, tapos yung mga staples, tapos yung mga cutters. Ganun siya. Lalagay ko dito yung mga... Ito yung mga pictures na hindi ko pa nilalagay sa mga album. Ito naman, box ng mga cooking pot. So,
So, ginawa ko, tinakpan ko lang din na contact paper. Tapos, yung nakalagay dito mga damit na i-DIY ko. Tapos, ito yung mga scrap fabric. Mayroon akong ganito. Anong tawag dito? Lalagyan ko ng mga pictures. Oh, you hold it. Okay. Ready. What's this? Yes. Picture. Ginawa ko tong skirt niya. Mama? Tutu dress niya. Mama, that one is my birthday. It's your costume on your second birthday. Oh. Beautiful. More picture. And maglalagay pa ako ng iba kaso hindi ko pa na-print eh. Basta ganun. Sa wakas, natapos na. Ipapakita ko na ngayon yung before and after. Organized na siya. Tapos dito, mga gamit ng DS. Dito naman yung mga panglinis. Ayun, meron lang nakaupo, meron lang naka-occupy sa aking chair. This is it. Say hi. I'm going in. What's this one? Is it going to be met on the table? What's next? Mama, what I cannot put this. So, ayan. Sana po nagustuhan nyo tong video ko na to. And Please like and subscribe po. Thanks for watching. Bye! Bye.